The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Oras mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA App for the Box. Umpisa na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Ito mga ka-aksyon, ito lamang Lunes, 3 individual ang nalambat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay nang magsagawa sila ng kanilang bypass operation sa Legazpi City. Ang buong pangyayari, panoorin natin sa lambat. Matapos na magpositibo sa isinagawang bypass operation. Sa cellphone video na ito, makikita ang 3 individual na aktong gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Ito ay kuha ng undercover agent ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay noong buwan ng Enero sa Barangay Peñaranda, lungsod ng Legazpi. Ang lalaking nasa video ay kinilalang si alias Nugnog, 45 taong gulang na construction worker sa nasabing lugar. At siya rin ang matagal nang sinusubaybayan ng otoridad dahil sa pagtutulak nito ng ilegal na droga at ipinapagamit pa umano nito ang kanyang bahay bilang drug den sa kanyang mga parokyano. Sa pangunguna ni Agent Noe Bregel, ang provincial officer ng PDEA Albay kasama ang lambat team ay agad na nagsagawa ng operasyon kontra kay alias Nugnog. Tuluyan na kayang mawakasan ang iligal na gawain ng suspect. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang lambat. Ano ang nasa likod nito at ano ang nasa motibo sa krimen? Ako, si Nomer Corporal at ito ang lambat. Alas 3 ng hapon ng ika-3 ng Pebrero nang maimbitahan ng lambat sa isasagawang bypass operation kontra kay alias Nugnog. Agad naman kaming pumunta sa opisina ng PDEA Albay. Operation ta. Hindi gagamitin po sa pagpakalagan. At pagdating namin, isang briefing ang isinagawa ng operatiba. Ito ay upang maging maayos at walang magiging aberya sa paghuli sa suspect. Kasama rin sa operasyon ang Legazpi City Police Station at Department of Justice o DOJ. Pagpatak ng alas 5 ng hapon,
ay agad na kaming tumulak papunta sa target site. Ilang metro mula sa bahay ng suspect, kami ay nagtago upang maghintay ng go signal. Hello? Okay na, sige naman dyan. Matapos ang kalahating oras, isang tawag mula sa arresting unit ang aming natanggap. Dali-dali naman kaming pumunta sa target site kung saan nalambat na ng operatiba si alias Nugnog. Habang dalawa pang suspect ang nalambat ng otoridad na sinasabing parokyano ni alias Nugnog. Ito'y kinilala na sina alias Renz, 24 anyos walang trabaho, at alias John, 25 anyos na pawang mga residente ng nasabing barangay. Yung bypass operation kahapon, nagkaroon muna tayo ng series of casing and surveillance. Binalidate muna natin yung sumbong ng concerned citizen. And eventually, totoo naman talaga yung sumbong ng concerned citizen. Kaya nag-conduct ulit tayo, hindi lang isa, dalawang test buy operation. Na kung saan yung test buy operation, nung na-penetrate ng ating undercover agent, nung pagbili niya doon mismo sa suspect, nakita niya rin na may mga gumagamit doon sa loob ng bahay. In fact, yung isang test buy operation, yung latest test buy operation, ang nakasabay niya doon na bumili, nakita niya mga babae mismo, mga babae ang gumagamit doon sa kwarto na pinag-grade natin. So, kaya kami nag-decide na iba-ibas na ito. Nakumpiska sa tatlong suspect ang ilang pakete ng shabu na may timbang na 19 grams o nagkakahalaga ng 130,000 pesos. Maliban sa droga, na-recover din ng isang 1,000 peso bill na ginamit bilang bypass money at ilang non-drug items. Kasi way back 2022, February 2022 din, nireid din yun ng PDEA. Nireid din natin yun. Yung nanay niya ang hinuli natin doon na sa ngayon ay nagsiserve na ng life sentence sa Women's Correctional kasi convicted siya during the time. So, ito namang si main suspect natin, kagagaling niya rin din sa New Bilibid Prison sa NBP. So, meron na rin siyang background na criminal offense. So, siguro nung wala na yung nanay niya, siya na ang pumalit, siya na rin yung pumalit sa negosyo nila na pagpapagamit doon and pagbebenta sa loob mismo ng bahay. Samantala, sinubukan ng lambat team na makuha na ng payag si alias Nugnog at mariing itinanggi ni alias Nugnog ang paratang nito sa kanya at depensa naman niya. Matagal na umano niyang itinigil ang pagbebenta o maging ang paggamit ng droga. Teka, sir, nagagamit? Trabaho po ako mag-imandaw ko. Trabaho po ako. Magkano kayo di, sir? Binarangal po yung daw dito. Pero dati naggamit ko, sir? Punto na po ako. Anong taon na, sir, nagpundo? Pwede na po, siguro mga 7 taon na po. Mga ka-aksyon, pasado alas 9 ngayong gabi, nandito kami ngayon sa opisina ng PDEA Albay kung saan idinala na yung tatlong suspect matapos na magpositibo sa isinagawang bypass operation ng PDEA Albay. Ayon sa otoridad, itong si alias Nugnog kung saan target sa operasyon ay dati nang nakulong di umano dahil rin sa pagtutulak ng illegal na droga. Sumailalim naman ora mismo ang tatlong suspect sa drug test at ayon sa resulta, ang tatlong suspect lahat positibo sa ipinagbabawal na gamot. Nag-volunteer sila na magpa-drug test. Meron silang pinirman doon. Nung lumabas kanina yung drug test result, it turns out to be na gumamit sila ng illegal drugs. Specifically, yung shabu. So, di nga natin maintindihan kasi yung mga allegation na hindi gumagamit, na itong isa nag-allegate na may depensa pa na 20 years na daw siyang hindi gumagamit. But eventually, bakit siya nag-positive? Diba? Bakit siya nag-positive sa illegal drug? So, based sa kwentuhan, umamin din siya.
na nung araw din nga iyon na may mga bisita ng mga babae kasama sa paggamit. Naharap ngayon ang 3 suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Natin sa mga ebidensya na nakalap, magpapile tayo una Section 5 or selling of illegal drugs dito sa main suspect, and additional magpapile tayo sa kanya ng Section 6. By the way, yung Section 5 non-bailable. Mag-file din tayo ng Section 6, maintainer of a den, dive, or resort. Drug den, dive, or resort, non-bailable. Mag-file din tayo ng Section 11 kasi di ba may nakuha pa. Aside sa nabili natin, may nakuha pa tayo, and based sa gramo, non-bailable. Magpapile din tayo ng Section 12, illegal possession of drug paraphernalia. Kasi ang dami nating nakuha mga drug paraphernalia doon. Kung nakita nyo, yun, bailable. And pwede pa natin silang sampahan ng Section 15 or using of illegal drugs. So yan, 5 yung sa main suspect. Well, ito namang 2 na visitor na naabutan natin, pailan natin sila kasi visitor. Di pailan natin ng Section 7, visitor, employee, or visitor of a drug den, dive, or resort. Available naman siya. And then, titingnan din natin na pailan sila ng Section 15, yung 2, o using of illegal drugs. Yung patuloy nating binabantayan. Sa datos ng PDEA Albay, 65 barangay sa Legazpi City ang deklaradong drug cleared, habang ang 5 natitira ay drug-free barangay. Assessment natin, katuwang na yung Legazpi City Police Station, manageable pa rin. So, what do I mean by manageable? Yan yung patuloy nating binabantayan. Hindi natin nahayaan na lumala ulit ang problema sa droga dito sa syudad ng Legazpi. Naging posible ito dahil sa pagkikipagtulungan ng barangay at publiko sa lokal na ahensya. Huwag po tayong matakot. Parehas ng mga nakausap ko doon kagabi na kung wala pang nahuli na taga doon, hindi pa sila mag-iingay at pagkasabi silang marami daw doon. Eh nung tinanong ko, marami pala din, bakit hindi kayo nagsusumbong man lang kahit sa barangay? Anong sabi nila? Kasi natatakot sila. So huwag po tayong matakot. Kailangan nating linisin mismo yung bakuran nyo. Dahil na-dismantle namin ang drug deal, di naman kami ang manginginabang. First and foremost, ang manginginabang, kayo mismo na mga taga dyan. Siniguro naman ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, patuloy silang magsasagawa ng anti-illegal operation upang masawata ang mga mapang-abusong tao na ginagawa ng hanap buhay ang pagbebenta nito sa probinsya upang hindi na makapangbiktima o makasira pa ng buhay ng mga inosenteng tao. Sa ngalan ng aming programang Tatang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Mga ka-aksyon, isa na namang matagumpay na bypass operation ang naisagawa ng PDEA Albay sa tulong ng PNP Legazpi. Yan, partner. Talagang ang sabi nga ng PDEA, talagang tumigil na kayo kung hindi masisira lang ang buhay niyo. Kaya sa mga nanonood dyan na imbuelto kayo sa illegal transaction ng droga or gumagamit ng illegal na droga, better stop kasi maraming buhay ang masisira niyan. At syempre doon naman, partner, sa mga residente na kunwari may nakikita silang kaina-inala ang mga illegal na aktibidad dyan sa barangay nyo, maaaring ipaabot sa kaalaman ng PDEA upang mabigyan ng aksyon upang hindi na makasira pa ng buhay ng mga inosenteng tao. Correct ka dyan, partner. Malaki yung tulong ng publiko sa pagbibigay ng impormasyon sa ating mga otoridad. Samantala, mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating tabang medikal mula sa Tambungan, Bakakay or Tambungon, Bakakay, Albay. Isang lalaki 2 taon nang iniindang bukol sa tuhod na natamo nito sa pagkahulog mula sa puno ng nyog. Makakausap natin mula sa kabilang linya ng telepono si Emilito or Jimelito J.R. Baluti Jr. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Opo, kumusta ngayon ang kalagayan po ninyo? Ma'am, ayos ma'am po. Sa ngayon po,
palagi pong sumasakit ang tuhod ko dahil po namamaga po ito at ngayon po parang pong may nana po sa loob na parang mabuswak po, ma'am. Opo, matanong ko lang, bakit nahulog ka sa puno ng nyog? Umakyat ka talaga para kumuha ng nyog? Ano, ma'am, dahil actually, ma'am, pagbaba ko ma'am sa nyog po, ma'am, na at balance po ako, ma'am, and then yun po, naglagatok po, ma'am, parang tumunog po yung buto, ma'am, tsaka mga ilang minuto po, ma'am, ay bigla ko pong itong nabasa po, ma'am. Kaya feeling ko doon po nagsimula ang ito pong sakit ko po, ma'am. Oo, pero matagal ka nang umaakyat ng nyog? Yung mga panahon po na, hindi pa po ito malaki, at saka hindi pa po nangyari ito. Opo, sumasakat po talaga ako ng nyog po, ma'am. Okay. So talagang mahilig ka ng umakyat ng nyog. Ngayon, 2 taon na pala itong bukol mo. So, nakapagpa-check up ka na ba? Napatingnan mo na ba sa doktor itong sitwasyon mo matapos kang mahulog sa puno ng nyog? Opo, ma'am. 2 beses na po ako nagpa-check up po sa doktor. Pero, yun nga po, ang nire-reseta lang po sa akin is yung gamot po na pang reliever lang. Saka, yun po, parang inano po ako na magpa-x-ray po. Kaya 2 beses rin po ako nagpa-x-ray, ma'am. Okay. So, meron kang gamot na iniinom, tapos nirekomenda ka ng doktor mo na magpa-x-ray. Ngayon, yes po, ano yung sabi ng doktor matapos kang magpa-x-ray? Ma'am, actually, ma'am, nung katapos mo magpa-x-ray is doon sa findings po, ang nakalagay po doon, osteoarthritis daw po, ma'am, ang sakit ko. Pero hindi ko po alam kung talagang osteoarthritis po kasi habang tumatagal po, yun po, sumasakit pa rin, tsaka lumalaki, namamaga pa rin po siya. Kahit may iniinom po akong mga gamot. Okay. Sir JR, matanong ko lang, no, dahil sa sitwasyon mo at iniindang sakit dyan sa tuhod mo, nakakapaghanap buhay ka pa ba? Opo, sir. Opo. Pero po, ma'am, sir, nag-part-time lang po, hindi naman po full-time job. Kapag ma-absent lang po yung regular employee, tsaka lang po ako pinapapasok po. Okay, may mga sitwasyon ba o mga araw na hindi ka nakakapasok dahil sa pagkirot ng nararamdaman mo dyan sa tuhod mo? Yes po, sir. Especially po kapag sobrang lamig, tsaka nakakakain po ako ng mga pagkain na bawal. Doon po talaga, parang hindi ko magalaw yung kaliwang paa ko po, binti. And then sobrang sakit talaga, yung parang paralyzed po, baga. Okay. How about naman, Sir JR, yung pang-araw-araw na gawain mo, nagagawa mo pa ba dahil dyan sa nararamdaman mo? Opo, sir. Nakagawa ko naman po, pero hindi lang po yung normal na gawain na kaya ko, like sa mga mabibigat kong gawain, hindi ko na po talaga kaya, lalo yung mga sa paglalakad pa lang po ng matagal, ng mahaba. Hindi ko na po talaga yun kaya. Kasi ang paglakad ko po kasi hindi na po talaga normal. Parang inaalsa ko na lang yung isa kong binti para po makalakad lang. Okay, matanong ko lang, JR, may pamilya ka na ba? May asawa at mga anak? Wala, hindi pa po. Yung kasama ko lang po ngayon, yung partner ko na isa ring LGBT po. Okay. So ano raw yung pinakakailangan mo ngayon, JR? Sabi daw po kasi sa akin na kailangan ko daw pong ipatingin to sa orthopedic para po malaman yung talagang tunay or eksaktong sakit ko po na ipatingin po sa doktor. And then, mapa-laboratory, kung ano man po yung sasabihin ng doktor, is yun po yung gagawin para po mabalik po sa dati, sa normal yung tuhod ko. Okay, so ibig sabihin, sabi ng doktor, may posibilidad pa at 100% na maibabalik sa dati itong tuhod mo?
Hindi ko po alam, sir, kung may possibility pa po na bumalik sa dati. Pero naniniwala naman po ako na pwede pa naman po na mabalik sa dati kasi hindi pa naman po totally malubha yung tuhod ko, yung sakit po na nararamdaman ko sa ngayon po. Okay, so ibig sabihin yan, Gemelito, umaasa ka na magiging normal muli ang iyong paglakad? Yes po, ma'am, kasi ko po isang breadwinner din po sa pamilya, kaya umaasa po talaga ako na gusto ko pong maibalik po yun sa normal yung kalagayan ko kasi syempre po marami po umaasa sa akin. Tama yan. Para po makahanap din ako ng regular jobs. Kasi sa mga ina-applyan ko po kasi hindi po ako tinatanggap kasi yun nga po, sa medical pa lang parang bagsak na talaga po ako. Opo. So tama yan, Gemelito, maging positibo lang sa buhay. Pero matanong ko lang, kailan ka ba huling nagpa-check up sa doktor? Last year pa, ma'am, January 2024. Okay, so last year. So January last year. So mag-iisang taon na din na hindi ka pa nakakapag-check up sa muli. Yes po, ma'am. Exactly po. Okay. So, Gemelito, makinig ka, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medical mo. Makakausap natin si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Ms. Remy, and good afternoon din po kay Kuya. Opo, Miss LB, eto, isang kababayan natin ang humihingi ng tulong. Etong si JR, 2 taon niya nang iniinda etong bukol sa kanyang tuhod. Maaari ba nating matulungan ito, Miss LB, sa kanyang gamutan? Ayos po, Ms. Remy, wala pong problema. Dalhin po lang po yung pasyente dito sa atin sa DRSMC para mabigyan natin ng tamang tulong kung anong dapat gawin, magita ng doktor, kung anong dapat talagang gawin sa kanya. May x-ray kung dapat x-ray or MRI, kung ano bang dapat gawin sa kanya. Sagot po na Ako Bicol Party List yung lahat ng babayaran. Ayun, so malinaw, lahat ng babayaran ni JR sa ospital ay sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Thank you po. Okay, so nagpapasalamat kaagad itong si Gemelito. Okay, Ma'am LB. Asahan niyo po na lagi ang Ako Bicol Party List sa tulong ni Kong Salvi at ni Kong Jill na lagi pong handang tumulong sa mga katulad natin na hihingi ng tulong. Okay. Ma'am LB, matanong ko lang po, ano po ang pwedeng asahan ni JR na proseso mula sa Ako Bicol Party List? Once po na mayroon na siyang referral, dahil lang po ito sa atin sa BRSMC. May mga doktor po na mag-a-assist sa kanya, may nurses, may social worker po na mag-a-assist regarding sa babayaran. Kung mayroon na po siyang mga charge slip na kailangan para sa lab test o sa gamot na available po dito sa atin sa BRSMC, wala pong babayaran si Kuya. Dalhin lang po sa social worker lahat yung charge slip, kasama yung kanyang ID, para po ma-avail nila yung medical assistance ng Ako Bicol Party List. Okay. Yan, JR, kailangan mo lang daw sundin itong proseso na nabanggit ni Ma'am LV at ora mismo ka ring makakatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, sir. Thank you so much po. Ayun, so lakasan mo lang, JR, ang iyong loob, dahil ang tulong mula sa Ako Bicol Party List ay paparating na. Kaya kailangan mo lang magpalakas para kung mag-undergo ka ng operation ay handa ang iyong katawan. Opo, ma'am. Maraming salamat, Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you po. God bless. Samantala mga kaaksyon, sa pagbabalik ng tabang ora mismo ni Congressman Saldico, ang ora mismong pag-aksyon ng ating programa sa hinaing ng mag-ina laban sa isang consultancy agency. Abangan yan sa ating tabang ora mismo update story. At mamaya lamang mga kaaksyon, isa lamang sa masugid nating taga-subaybay ngayong hapon ang mapipiling makakatanggap ng 500 pesos. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora Mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo. Para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani
ang Saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa Saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indong Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Munyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort,
your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Ito mga kaaksyon kung inyong maaalala, mag-ina na sila Faye Ann at Lenny Del Valle ang dumulog sa ating programa upang ireklamo ang inaing nito sa isang consultancy agency na nangako umanong aasikasuhin ang student visa ni Faye papuntang Canada. Ngunit sa kasamang palad ay umabot ng 2 taon ang transaksyon na walang napala umano ang mag-ina. Pero hindi lamang pala sila ang nakaranas nito. At ilang araw lamang ang lumipas ay sumulpot ang 3 pang naging kliyente ng nasabing ahensya mula sa Benguet, Pampanga at Laguna. Ang buong kwento, panoorin natin sa Tabang Ora Mismo Update. Hindi ko naman po akalain na magiging ganito po yung sitwasyon namin. Parang nagdi-dream lang po ako 2024 or 2025. Maganda na yung buhay ko doon pero hindi po pala. Pagkadismaya, pangamba, at pagkalugmok ang sinapit ng 24 na taong gulang na si Faye Ann Del Valle mula sa Ligao City matapos itong magtiwala sa isang agency at makapagbitaw ng aabot sa 370,000 para sa kanyang student visa papuntang Canada. Pero ang pangarap na magandang buhay para sa pamilya ay tila naglaho na. Dahil sa umanong palpak at mapanlamang na serbisyo ng inireklamo nilang Traveling Employment Consulting and Travel Agency na nagproseso ng kanyang mga papeles. Makonsensya siya. Kung may puso man siya, makonsensya siya. Dahil yung perang binigay namin sa kanya is hindi madaling kitain. Tapos sa yung igla pala, mawawala parang bula sa amin. Sana ibalik niya yung pera. Yung una, nung di pa po pala niya napoproseso yung papel ko, parang grabe po yung anxiety and parang pagsisisi ko sa sarili ko. Matapos ang 2 taon na paghihintay, walang naging paggalaw sa papeles ni Faye. Hindi na rin umano sila pinaharap ng naturang kumpanya na pinamumunuan ni Mr. Ronaldo Quidec, na residente rin ng Ligao City. Kaya naman sa sobrang stress na naidulot nito kay Faye at sa kanyang buong pamilya, naglakas loob na si Faye kasama ang kanyang ina na lumapit sa programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico. Ano po ba yung pangalan nitong ahensya na pinag-applyan mo ng student visa? Traveling Employment Consultancy and Services po. Yun, way back 2022, nag-inquire po ako sa kanya kung paano po yung process para maka-apply ng student visa. Tapos 2023 po, nagbigay na po kami sa kanya ng pera. Noong 2024 na po, sabi niya sa akin, maghintay lang daw po ako kung
nitong year na to para daw po niya i-process. Tapos, nung sa bandang huli na po, parang nagtataka na po ako kasi parang wala na po talagang nangyayari. Sino itong taong pinagkatiwalaan mo at naging katransaksyon mo? Siya po si Mr. Ron Kedep. Siya po yung CEO ng agency na yan. Opo ka siya magsalita, puro encouragement. Mahirap lang ako dati, nagtitinda ako sa palengke, ganito lang yung buhay ko. Kaya gusto ko makatulong sa mga tagaligaw. Stress kami ma'am, pati yung asawa ko. Kasi ngayon, hanggang ngayon po, nagbabayad pa kami ma'am sa bangko. Eto, nasa kabilang linya ng telepono si Sir Ruben Sumbon, ang Chief ng Consumer Protection Division ng Department of Trade and Industry Regional Office 5. Ano po ba yung dapat gawin itong mag-ina sa tulong po ng inyong opisina? Ang gagawin po ng opisina dyan, tulungan po natin siya na ma-recover po yung pera niya sa pamamagitan po ng kailangan niya po mag-file ng complaint dito sa aming opisina, sa aming tanggapan. And ipapatawag po natin yung agency and sila po, sina Ma'am Faye, para po sa mediation process. Nasa kabilang linya na rin ng telepono si Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares, ang hepe ng Ligao City Police Station. Ano po yung kaso na pwedeng kaharapin po nitong Sir Ron? Ito pong ahensya, maliwanag po na niloko po itong mag-ina. With regards po sa criminal case na pwedeng kaharapin po ng agency at ng tao na Di ko naman po akalain na magiging ganito po yung sitwasyon namin. Parang nagdi-dream lang po ako 2024 or 2025. Maganda na yung buhay ko doon pero hindi po pala. Pagkadismaya, pangamba, at pagkalugmok ang sinapit ng 24 na taong gulang na si Faye Andel Valle mula sa Ligao City matapos itong magtiwala sa isang agency at makapagbitaw ng aabot sa 370,000 para sa kanyang student visa papuntang Canada. Pero ang pangarap na magandang buhay para sa pamilya ay tila naglaho na. Dahil sa umanong palpak at mapanlamang na serbisyo ng inireklamo nilang Traveling Employment Consulting and Travel Agency na nagproseso ng kanyang mga papeles. Makonsensya siya. Kung may puso man siya, makonsensya siya. Dahil yung perang binigay namin sa kanya is hindi madaling kitain. Tapos sa yung igla pala, mawawala parang bula sa amin. Sana ibalik niya yung pera. Yung una, nung di pa po pala niya napoproseso yung papel ko, parang grabe po yung anxiety and parang pagsisisi ko sa sarili ko. Matapos ang 2 taon na paghihintay, walang naging paggalaw sa papeles ni Faye. Hindi na rin umano sila hinaharap ng naturang kumpanya na pinamumunuan ni Mr. Ronaldo Kedep, na residente rin ng Ligao City. Kaya naman sa sobrang stress na naidulot nito kay Faye at sa kanyang buong pamilya, naglakas loob na si Faye kasama ang kanyang ina na lumapit sa programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ano po ba yung pangalan nitong ahensya na pinag-applyan mo ng student visa? Traveling Employment Consultancy and Services po. Yun, way back 2022, nag-inquire po ako sa kanya kung paano po yung process para maka-apply ng student visa. Tapos 2023 po, nagbigay na po kami sa kanya ng pera. Nung 2024 na po, sabi niya sa akin, maghintay lang daw po ako kung nitong year na to para daw po niya i-process. Tapos, nung sa bandang huli na po, parang nagtataka na po ako kasi parang wala na po talagang nangyayari. Sino itong taong pinagkatiwalaan mo at naging katransaksyon mo? Siya po si Mr. Ron Kedep. Siya po yung CEO ng agency na yan. Opo ka siya magsalita, puro encouragement. Mahirap lang ako dati, nagtitinda ako sa palengke, ganito lang yung buhay ko. Kaya gusto ko makatulong sa mga tagaligaw. Stress kami ma'am, pati yung asawa ko. Kasi ngayon, hanggang ngayon po, nagbabayad pa kami ma'am sa bangko.
Eto, nasa kabilang linya ng telepono si Sir Ruben Sumbon, ang Chief ng Consumer Protection Division ng Department of Trade and Industry Regional Office 5. Ano po ba yung dapat gawin itong mag-ina sa tulong po ng inyong opisina? Ang gagawin po ng opisina dyan, tulungan po natin siya na ma-recover po yung pera niya sa pamamagitan po ng kailangan niya po mag-file ng complaint dito sa aming opisina, sa aming tanggapan. And ipapatawag po natin yung agency at sila po, sina Ma'am Faye, para po sa mediation process. Nasa kabilang linya na rin ng telepono si Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares, ang hepe ng Legao City Police Station. Ano po yung kaso na pwedeng kaharapin po nitong Sir Ron? Ito pong ahensya, maliwanag po na niloko po itong mag-ina. With regards po sa criminal case na pwedeng kaharapin po ng agency at ng tao na So yan mga ka-aksyon, yung kaganapan or yung update dito sa inireklamong ahensya, itong traveling agency na kung saan yung mga biktima ay hanggang ngayon, hustisya ang kanilang sigaw. Ayun, partner. Nakita ko nga maraming nagko-comment pa. At sa maraming pa live partner ang nagsipuntahan dito sa atin para humingi din ng tulong. Kaparehas na ahensya partner ang inireklamo. So talagang matagal na partner na talagang meron ng ganitong instances na talagang hindi sila nagawa ng magandang proseso dahil sa... At ang kagandahan nito, partner, lahat ng mga yan ay nakapagsampa na ng reklamo sa National Bureau of Investigation. Pero, syempre, partner, umuusad ang kaganapan at syempre, ang hiling talaga nila ay makuha nila yung kanilang pera at the same time, yung hustisya sa ginawa sa kanila ng ahensyang ito, especially itong si Mr. Ron Kidep. Okay. Tama yan, partner. Kung hindi lang nakita dito sa ating programa na meron na palang reklamo laban dito sa ahensya, hindi pa. At mga ka-action, kung kayo ay nabitin sa aming update, hintayin nyo yung buong update sa ating official Facebook page dahil doon nyo makikita yung buong kaganapan, yung buong update sa storyang yan. Eto naman mga ka-action, samantala isang inauguration and turnover ceremony ang naganap para sa water system project ng Ako Bicol Party List sa Bakakay, Albay nitong umaga lamang. Pinangunahan ito ni Congressman Attorney Raul Angelo Gil Bungalon kasama si Farida Didayco at Mayor Edsel Belyesa ng Bakakay, Albay. Yan mga ka-action, nakikita natin si Ms. Farida Didayco, ang katuwang ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Gil Bungalon sa pagbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan dyan sa Bakakay, Albay. Yan, partner, talagang isa sa pinuproblema dyan, especially dyan sa 1st District, itong mapagkukunan ng malinis na tubig. At yan, partner, hindi lang yan malinis kung hindi libre. Libre yan na tubig na ibinibigay dahil dito, partner, sa solar watered system na proyekto ng Ako Bicol Party List. Talagang maraming mapapakinabangan ng mga residente dyan sa pagkakaroon ng water supply system. Siyempre, partner, water is life. Kaya importante, partner, na ang tubig ay hindi magkukulang dyan sa mga kabahayan dyan sa Bakakay, Albay. Kaya obheto ng Ako Bicol Party List ang mabigyan sila ng libre, malinis, at siyempre, yan, partner, ay hindi lang yan pansamantala, kung hindi yan ay lifetime na mapapakinabangan ng ating mga kababayan dyan sa Bakakay, Albay. Yun, tama yan, partner. At ito na mga ka-aksyon, mamimigay muli tayo ng 500 pesos ngayong hapon. Partner! Tawagan na natin ang napiling taga-subaybay ngayong hapon. Ayan, kung kayo ay nakikinig, kung kayo ay nanunood at umaasa na manalo ng 500 pesos ngayong hapon, hintayin nyo na at baka kayo na yung matatawagan namin ngayon. Kung tumunog ang inyong telepono, sagutin ka agad. Ayan! Hello! Yun. Ayan, meron na partner. Meron na tayong tinatawagan. Hello, magandang hapon. Magandang hapon sa iyo, ma'am. Ano po ang pangalan? Opo, ano po yung pangalan? Opo, ilang taong ka na, ma'am, at taga saan po? 21 years old po. Ano po, ma'am? 21 years old po. Okay. I'm from Goa po. Taga saan ka, ma'am? Po? Taga saan ka po ba, ma'am? Taga Goa po, sir. Goa, Kamsur? Goa, po. Okay. Nanonood ka ba ngayon mismo ng ating live? Goa ba o Pawa?
Yes, Goa, po. Camarines Goa, Sur. Camsur. Oo. Okay, ma'am, nanonood ka ba ngayon mismo ng ating live? Yes po, sir. Yes po. Okay. Ano po ang hanap buhay or estudyante ka po? Estudyante po and then nanay na din. Ay! Estudyante at the same time, nanay na. So, kumusta naman yung baby mo? Okay naman po. Ilan na yung baby mo, princess? Isa po lang po. Isa pa lang. Okay. Kumusta naman yung tatay ng anak mo? Okay naman po. Naghanap buhay po. Ayun. Bilang delivery rider po. Okay, kahit naging nanay sa murang edad, ang importante ay maging responsableng nanay at magulang. At pinatuloy pa din ang kanyang pag-aaral. Correct ka dyan. Princess, ano yung masasabi mo sa mga kwentong natunghayan mo ngayong hapon sa aming programa? Sana po maging maingat po. Lalo po ngayon, madami po ang nai-scam po. Dahil kahit po online and kahit na din po sa mga agency po na pinapasukan natin. Tama ka dyan. Ikaw ba yung naka-experience na ng na-scam? Po? Ikaw ba yung naka-experience na rin ng naloko ka or na-scam ka? Yes po, ma'am. Madami na din po. Ay, ikaw din ay biktima ng panluloko or na-scam ka na din. Nasa magkano naman yung na-scam sa'yo? Po? Nasa magkano naman yung na-scam sa'yo? Nasa lang po 2K na po ata. 2K. Okay, so kahit konting pera yan, ang importante ay hindi na maulit. Ano, princess? Yes po, ma'am. Dapat mag-ingat na po. Lalo po masakit na or mahirap na yung buhay ngayon. Tama. So dahil ikaw, princess, ay nanunood sa aming programa, ikaw yung maswerteng napili ngayong mabigyan ng 500 pesos. Salamat po. And salamat po, Congressman Saldico, and sa inyo po, ma'am and sir po. Saan nyo gagamitin yung 500 pesos, princess? Babili ko po ng cake kasi po magbe-birthday yung anak ko ngayong 24 po. And Ayun! Sakto, partner. Advance happy birthday sa iyong anak, princess, ano? So at least meron ka ng pambili ng cake. Malaking tulong talaga ang programang ito, partner, di ba? Nasakto talaga, partner, no? Congratulations, princess. Huwag mong ibababa yung telepono dahil kakausapin ka pa ng aming staff kung paano mo matatanggap itong napanalunan mong 500 pesos. Salamat po. Good afternoon po. Maraming salamat din at keep on watching our program. Partner. Talagang sa simpleng bagay, talagang malaking kuya na to para sa kanila. Itong 500 pesos ay malaking bagay sa ating mga tagapanood dahil nga doon sa mga walang-wala, at least ito, sabi ni Princess, magbe-birthday ang kanyang anak, mabibilhan niya ng cake. Sakto, partner. Ito na ang pa-birthday natin sa kanya. Tuloy-tuloy mga ka-aksyon ang pamamahagi ng tulong mula sa aming programa. Malay nyo mga ka-aksyon, kayo na ang susunod naming matawagan. Kaya para sa mechanics, panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, dahil buwan na naman ng mga puso, ang aming programa ay mamamahagi sa inyo ng saya. Upang maswerteng matawagan sa aming programa at mabigyan ng 500 pesos, simple lang ang dapat ninyong gawin. Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa. Mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live episode kada Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, sa aming live episode, mag-share, like at comment ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook account, pangalan, address at contact number. Kaya ano bang iniintay ninyo mga ka-aksyon? Ayain na ang buong pamilya at manood sa aming programa. Happy Valentine's mga ka-aksyon! At iyan ang ating mga natunghayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa.
Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang sa Lunes, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan.